alam nubay pamahalaan ni Caesar, o authoritative role of Caesar under the Roman Empire, meron mong butuhan doon? Wala! Magandang araw po sa inyong lahat, Sir JR po ng Usap-Usap University, and we are back na naman po sa atin pong regular po na show. Ang atin pong ginagawa dito sa U3, tayo po ay nakikinig ng mga religious discussions, mga preachings, mga Bible expositions, and for this episode, ang pinaka, kumbaga, in-demand na preacher po sa atin pong channel. You know that we feature different religions, Roman Catholics, UPC, KOJC, at iba pa, pero bukod tangi po si Brother Eli dahil siya po ang pinaka-requested po talaga. Itong atin pong topic was related po sa past po natin na upload. And if you remember, ito po ay patungkol po sa ating politika. The last time, it was a Roman Catholic priest po, si Father Dizon. And yung topic nga po, sino ang iboboto? For this episode po, related with politics, and this is actually an audio file originally at nilagyan na lang po ng video, ng atin pong video editor. Ito po ay ang kritisismo ni Brother Eli sa konsepto po ng block voting, especially ng Iglesia ni Cristo, kung di po ako nagkakamali. So yan po ang magiging paksa niya sa atin pong video na bibigyan nga po ng ating reaksyon. Sa munti ko pong background, ako po ay dating university debater mula po sa MSU IIT sa loob po ng 3 taon. Ako rin po ay nagdebate sa ABS-CBN News Channel at ako ay member ng isang international public speaking organization, ang Toastmasters International. Mga kayo-3, kaunting paalala lang, hindi po ako mangangaral, hindi po ako preacher, hindi po ako pare. So expect po ng aking perspective po ay most likely it will not be the same with your perspective. I could also agree, I may also disagree. Sa atin pong program sa U3, we never endorse any religion. Wala po tayong sinasabi na dapat kaaniban at hindi kaaniban. Ang ginagawa ko lamang po bilang host is I just give a fair reaction po sa atin pong mga videos. So mga ka-U3, kung handa na po ang lahat, baliwanag na po yan. Let's watch this video together. Sabayan niya po ako. Let's go! Ito ang sabi. Sa days ng Lucas, ganito ang sinasabi ng Kristo sa 16. Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. At ang nagtatakwil sa inyo ay ako ang itinatakwil. At ang nagtatakwil sa akin ay itinatakwil ang sa akin nagsugo. Nakita niyo? E di lahat pala ng mga ngaral ng Diyos ay pakikinggan mo sa Iglesia. Ang sabi eh, ang nakikinig sa inyo, sa akin nakikinig. Kaya pagka meron po kayong iglesia kinaaniban na ang pinakikinggan lang ay yung gusto lang pakinggan, hindi po sa Diyos yan. Sa Biblia, sabi, ang nakikinig sa inyo kanina, doon sa mga inihalal ng Panginoon, ng mga mangaral, kung yun ay 7, kung yun ay 12, lahat yun ay pakikinggan mo. Ang nakikinig sa inyo, sa akin nakikinig. Ang nagtatakwil sa inyo ay ako ang itinatakwil. At ang nagtatakwil sa akin, ang wika ng Panginoon ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. Kaya para maalis yung kampi-kampi sa mga membro, lahat ng mga inihalal ng Diyos na mangangaral, eh pinakikinggan yun. Sinusunod yun. Hindi isa lang na parang diktador na ganyan po ang nangyayari sa mga iglesia. Hindi tayo ng Diyos, hindi ng tao, na ang isa ay sinasagadik pa lang nung gagawin ng lahat. Wala bang tawag na konsultasyon, ano, mga kababayan? Totoo, ginagamit nila yung salita rito sa unang Korinto. Hindi nila ipinaliliwanag yung talagang teksto, yung konteksto ng salita na sinasabi. Mangagsalita ng isa lamang bagay. Huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa inyo. Mangalubos kayo sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. May sinabi yun, dahil sa eleksyon, hindi. Sapagkat sa kapatid sa iglesia ng una, kung ibababa mo lang ng isang talata, doon sa unog Diyos na ngayon ng Korinto, kanina nagaganap na pamimili sila. Meron may gusto kay Pablo, meron may gusto kay Cephas, meron may gusto kay Apollos, meron may gusto kay Cristo. Nagkakaroon sila ngayon ng pagtatalo-talo. Kaya para mawala yun, sinabi ni Pablo, mangagkaisa kayo, mangalubot kayo sa isa lamang paghatol, sa isa lamang pag-iisip. Ayun. Yun ang dahil kaya tinuro yung talata na yun. Hindi kaya sinabi yun para magkaisa sa paghatol o pagboto ang sinasabi nila roon. Yun po ay maling pakahulugan sa talata ng Biblia, mga kababayan. At ang totoo, kung pag-aaralan natin yan,
iba ho ang kahulugan ng salitang nagkakaisa kaysa doon sa pinakikipagkaisa. Magkaiba yun. Yung nagkakaisa, nagaganap po yung salitang nagkakaisa after due consultation. Halimbawa, sampu tayo. O ano ba ikaw ang napagkaisahan ninyo na gagawin? Ibig sabihin, nagkaroon ng konsultasyon ng sampu kung ano ang kanilang dapat na gawin. Kaya they arrived at the second conclusion after due consultation, nagkaisa sila. Para sa korte, halimbawa sa korte suprema o kaya ito sa korte na tinatawag natin Court of Appeals. Pagka po ang isang desisyon ay palalabasin, ang nilalagay doon ay nagkaisa yung mga huwes. Batas yun. Yung sila'y magkaisa, halimbawa, sa isang divisyon ng Court of Appeals, kung halimbawa, hindi man yung judges or justices na hahaton, o sa Supreme Court, kung hindi man yung isang divisyon, magkakaisa yung tatlo, o yung apat, o yung lima, sa paghatol doon sa gagawin nilang unanimous verdict sa isang kasong isinampa sa kanila. Paano sila nagkaisa? After certain discussion, after consultation, saka sila nagkaisa. Yun ang kahulugan ng salitang pagkakaisa. Iba mo yung pinakikipagkaisa. Ang ibig sabihin nun, meron lang nagdikta nung gagawin mo at pinakikipagkaisa ka ron. Hindi pagkakaisa yun. Hindi yun eh. Pinakikipagkaisa at binibiktahan ka kung anong gagawin mo. Magkaiba yun. Nagkakaisa-isa kayo, di sabi, nagkasundo-sundo kayo, kasama ka, kininsulta ka, kaya dumating din sa salitang nagkaisa. Pero kung dumating na lang sa probinsya mo, na ang iboboto mo sa pagka-presidente si ganon, dumating sa barrio mo na ang iboboto mo sa pagka-mayor si ganon, hindi kayo nagkaisa nun, hindi kayo inutusan nun, pinakipagkaisa kayo sa kanilang gusto. Iba yung nagkaisa kayo, nakasama kayo sa konsultasyon, kaysa dumating na lang ang divisyon kung sino ang iyong iboboto. Kaya ako natatakot na I'm afraid. Ang ginagamit na salita sa pasibo hindi naiintindihan mismo ng gumamit, mga kababayan. Bakit? Magkaisa raw eh. Ito, babasahin natin. Meron dito sinasabi sila. Ito, ang pagiging isa ng Iglesia ni Cristo ay nagbubunga ng kaluwalhatian sa Amang Diyos. Kaya ito'y dapat tindigan ng mga iglesia ni Kristo, anuman ang mangyari. Yan, matindi talaga, no? Tindigan nila raw ito, anuman ang mangyari. Pagiging isa nila. Ano ang malaking kapalaran ayon kay Apostol Pablo ng mga iglesia ni Kristo na nananatili sa pagkakaisa? Sa ikalawang Korinto 13:11, ganito ang patutuo. Sa katapus-tapusan, mga kapatid, paalam niya, nangagkakasakdan kayo, nangaaliw kayo, nangagkaisa kayo ng pag-iisip, nangabuhay kayo sa kapayapaan at ang Diyos ng pag-ibig at ng kapayapaan ay sa inyo. Ano ang sinayit na sintas? Ang sabi, ikalawang Korinto 13:11, ang sabi rito, nangagkakasakdan kayo, nangaaliw kayo, nangagkaisa kayo ng pag-iisip. Ayon. Itong sinasayit nila na dahilan o nasipas para sa iralin sa kanilang pagsasama-sama yung pagkakaisa. Mm-hmm. Alam niyo, yung salita rito, ginagamit yung isang tablo, nangagkaisa kayo ng pag-iisip. Aba, palagay ko, dapat natin ilagay sa pagsusuri ang kanilang ginamit na talata at yung kanilang pakahulugan doon sa
nasasabing mga talata. Okay, before we continue there mga ka-youth, ano, at pasensya na po Brother Eli ha. Pero gusto ko lang po, kaunting recap muna. No? So sinasabi po ni Brother Eli so far, he is giving a criticism dun po sa ideya nga po na tinatawag po natin na block voting po ng Iglesia ni Cristo. At malamang po, sa malamang kung kayo po ay adult po, kung kayo po ay voting age na po, alam niyo po yan, na popular po ang Iglesia ni Cristo bilang samahan na kung saan meron talaga silang solid po na vote. So pag sinabi na ganito po yung kautosan galing po sa kanilang mga nangangasiwa, is talagang nade-deliver po ang mga INC members. So in a way, they could be a kind of swing vote na meron silang may deliver po talaga na boto for a particular candidate mga ka-U3. And sinasabi ni Brother Eli, it's a grossly misinterpretation of what was written sa Biblia. So sinasabi ni Brother Eli, magkaiba ang dalawang terms na ito. Nagkakaisa, yan po yung tama, ano? At hindi po yung number two, pinakikipagkaisa lamang. Ang implication daw po kasi dun sa pinakikipagkaisa is merong nagdi-dictate, merong nagsasabi, merong isang diktador na nagsasabi, then you have to follow. Wala na daw pong konsultasyon, walang discussion. And for Brother Eli, yung konsepto kasi ng nagkakaisa, there should be a consultation and discussion, pakikipagtalastasan. Also, Brother Eli is criticizing na bakit ito ina-apply nga sa politika, sa eleksyon. Now, it begs us the question mga ka-Youthric, kung hindi tama ang application sa botohan ng sitas nga na na-mention ni Brother Eli, so ang question dyan is, sa aling mga sitwasyon nag-a-apply yung ideya ng pagkakaisa at sa anong mga sitwasyon hindi nag-a-apply yung ideya na ito? Kasi nagsabi dito sa Korinto na ating binasa, hindi na natin siguro dapat na basahin pang muli sa kanilang pasugo. Tingnan natin sa Biblia. Ito ang sabi sa Biblia, sa katapus-tapusan mga kapatid, paalam na, magpakasakdal kayo, nangaaliw kayo, magkaisa kayo ng pag-iisip. Ayun. Yung sinasabi dito, magkaisa kayo ng pag-iisip. Ito ba nagaganap sa Iglesia ni Cristo na sila nangagkakaisa ng pag-iisip sapagkat ilang batas, nangagkaisa kayo ng pag-iisip. Magkakaisa ba ng pag-iisip ang Iglesia ni Cristo? O pinakikipagkaisa kayo sa isip ng isa? O nagkakaisa kayo dahil nagkaroon kayo ng konsultasyon? Diyan kayo mag-isip ng kababayan Iglesia ni Cristo. Sapagkat yung talata ay maliwanag, magkaisa kayo ng pag-iisip, sabi sa mga Kristiyano. Ngayon, bakit sinabi yung magkakaisa ng pag-iisip? Anong magiging dahil nun? Kumbaga, magiging time o tali para magkaisa ng pag-iisip. Kumbaga, yun ang bubuklod para magkaisa ng pag-iisip ng mga Kristiyano. Kung Biblia pag-uusapan, pakinggan nyo sa isang talata ng Filipos, ganito ang ating mababasa mga kababayan sa Kapitulo 2 at ang versikulo ay 2. Ganito ang ating mababasa. Ay lubusin ninyo ang aking katuwaan, ang wika ni San Pablo, upang kayo magkaisa ng pag-iisip, magtaglay ng isa ring pag-ibig, na magkaisa ng akala at isa lamang pag-iisip, na huwag ninyong gawin ang anuman sa pamamagitan ng pagkakampi-kampi o sa pamamagitan ng pagpapalalo, hindi sa kababaan ng pag-iisip na ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti sa kanyang sarili. Huwag tingnan ng bawat isa sa inyo ang kanyang sarili, kundi lang ang bawat isa naman ay sa iba't iba. Nangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus ginaman. Ano po ang kahulugan sa Biblia ng pagkakaroon ng isa lamang pag-iisip?
My understanding is, being united, kumbaga, as one, ano, na, kumbaga, the children of God, in a particular church, of course, they act in a similar way, they act with a similar doctrines, they act with similar morality, kumbaga, yun po yung pagkakaintindi ko. Kasi yung ideya po kasi ng unity, you can always take that to the extreme, eh. Kumbari po sa isang komunistang bansa, na they really try their best to be equal. Ayan, lahat ng trabaho should be compensated equally, lahat is equal stature, lalaki at babae, it doesn't matter, social treatment is the same. So yung ideya po ng unity po para sa akin po is very interesting po mga ka-U3. And I don't think na communistic, kumbaga, ang ideya ng pagkakaisa po dito po sa Biblia. Ulitin po natin ng talata, dos-dos ng unang ng Filipos, ang sabi, lubusin ng wika ninyo ang aking katuan upang kayo magkaisa ng pag-iisip, magtaglay ng isa ring tag-ibig, magkaisa ng akala at isa lamang pag-iisip. Ayon, de utos talaga, magkaisa ng pag-iisip, magtaglay ng isa lamang akala at isa lamang pag-iisip, na huwag ninyong gawin ang anuman sa pamamagitan ng pagkakampi-kampi. Kagaya ng ginawa ng taga-Korinto, yun siya, kay Pablo, isa kay Apollo, isa kay Cepa. Huwag niyong gagawin yun ang wika niya. Kundi sa kababaan ng pag-iisip na ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti sa kanyang sarili. Kaya ang attitude ko ng mga tunay na Kristiyano sa iglesia ng nasa Biblia, ang paniwala ng isa, mabuti yung kanyang kapatid. Ang paniwala naman ng isa, mabuti yung kanyang kapatid. Ang sabi, sa kababaan ng pag-iisip, ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti sa kanyang sarili. Yun mo ang palagayan ng mga magkakapatid na Kristiyano. Yung kapatid niya mabuti kaysa sa kanya. Yun namang kapatid niya ang palagayan naman, mas mabuti siya kaysa dun sa kapatid niya. Ganyan. Na huwag ang wika ninyong tingnan ang bawat isa ang kanyang sarili. Hindi ang bawat isa titingnan niya yung iba. Kaya ang pagtingin sa iglesia, sa tunay na reliyon, hindi po pang makasariling pagtingin. Na una siyang kakain, una siyang nag-uunan, una siyang nakikinabang, una siyang magkakamal, hindi gano'n. Sa iglesia, sa tunay na bilang Kristiyano, abay, bawat isa sa loob ng isang iglesia o sa isang katawan, ang malasakit niya yung kanyang kapwa, yung kanyang kapatid. Ganyan po. Sa tunay na iglesia ang nasa Biblia, at kung ipalagay niya yung kanyang kapatid, mas mabuti kaysa sa kanyang sarili. Kaya inuunan niya yung katakanan ng kanyang kapatid. Yan po ang isinuturo nga sa Biblia. Ngayon yata, hindi yung ganun ang maraming mga iglesia. Kanya-kanyang kayod. Ha? Kahit matapakan niya yung kanyang kapwa, basta siya makinabang. Ha? Kahit na yung kanyang kapwa ay masiraan ng puri, basta siya lang ang matanyag. Ang totoo ay dyan sa eleksyon na yun, kanya-kanya siraan niya, kanya-kanya papanyagan niya. Eh sa loob po ng kongregasyon Kristiyano na pinagsabihang magkaisa ng pag-iisip, eh ang pagkakaisahan ay yung kapakumbabaan ng pag-iisip na ipalalagay ng isa ang kanyang kapatid na lalong mabuti kaysa kanya. Ang pagtingin niya hindi sa kanyang sarili, hindi din sa kanyang kapatid. Ang sabi, huwag tingnan ang bawat isa sa inyo ang sa kanyang sarili, hindi ang bawat isa naman ay ang sa iba. Pakatapos, para maganap yung pagkakaisa ng pag-iisip, anong sabi? Sa versikulo 5, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y nasa eleksyon. Ay, hindi ho. Naliligay yung mga tao dyan sa ginagawa ninyong paliwanag sa Biblia. Pag nakabasa kayo ng pagkakaito, sa eleksyon yung binadala. Hindi ba? Mali eh. Ano, you are taking the best out of context. Ang sabi, magkaisa kayo. So, paano magkakaisa? Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip, pang wika sa versikulo 5, na ipon na kay Kristo Jesus binanan. So, paano magaganap na magkakaisa ito ng pag-iisip ng magkakapatid? Magkaroon kayo ng pag-iisip na ito na kay Kristo Jesus binanan. Doon magaganap yung pagkakaisa ng pag-iisip.
yung isip ko, kahit na sino magkakasama sa iglesia, magiging isa, pagka tayo nagkaroon ng pag-iisip na nakay Kristo. Eh ano ba yung pag-iisip na yun? Tingnan natin sa 6. Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat pananginan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi magkasinubad niya ito na ganyang alipin na nakitulad sa mga tao. At kalibasa yung nasumpuan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili. Ngayon, doon magkakaisa ng pag-iisip ang magkakapatid sa doon sa kataong babaan at itinuro ni Kristo. Kaya ang sabi, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman na siya, bagaman siya'y nasaan niyo Diyos at si Kristo talaga ang Diyos, eh hindi niya ay kainaring bagay na nararapat pamainan ang pagkapantay niya sa Diyos. Bakit siya hinubad niya ito? Nagpakababa siya. Kaya kung paano siya nagpakababa, ganun ang maging pag-iisip niyo na pagpakumbaba rin ang sabi ni Pablo. Okay, that is very nice point na na-mention ni Brother Eli. And this is of course a kind of clarification mga ka-UT, ano? Kasi sinasabi niya nga early on with the premise na mali yung pagkaka-interpret ng mga samahan po ng Iglesia ni Kristo. Ang sinasabi ni Brother Eli, ang pagkakaisa ng pag-iisip na ito'y kay Kristo rin, ang meaning doon ito is yung humility ni Jesus Christ, yung paghubad ni Jesus Christ ng kanyang pagka-Diyos, yung ideya ng kanyang pagpapakumbaba, at yung kanyang pag-aanyong alipin mga ka-UT. So it's the humility, ano, pagkakaisa ng pag-iisip sa humility ni Jesus Christ. And gusto ko din pong malaman mga ka-youth, hopefully as this preaching will go on further, ano yung iba pang mga bagay na kung saan nagkakaisa ang mga Kristiyano mga ka-youth? Gusto ko pong malaman yon. Hopefully mas makapagbigay si Brother Eli ng clear no, na example patungkol nga po sa ideya na ito. So this preaching is quite special for me mga ka-youth because this is just the second time kung di po ako nagkakamali na nagbigay tayo ng opinion or reaction sa isang source video na technical hindi video, kundi audio lamang po. Ano? I'm guessing this must be from a show or a radio show, mga ka-UT. So let's continue. Na huwag tignan ang bawat isa sa inyo, kanyang sarili, kundi ang bawat isa sa iba. Ipalagay ng iba ang kanyang kapatid na lalong mabuti kayo sa kanya na kayo kayo magtaglay ng pagkakaisa ng pag-ibig, pag-iisip at akala at sa pamamagitan ng kababaan ng pag-iisip. Kaya ang tema po, ang konteksto rito sa mga teksto nito na pagkakaisa ng pag-iisip, eh para magkaisa, kukunin yung modelo. Alin yung modelo? Yung pag-iisip ni Kristo. Yung pagiging mapagpakumbaba. Yun ang sinasabi rito. Hindi iniksyon, mga kababaan. Kaya nakatitiya sa mga kapatid natin, Iglesia ni Kristo, eh, pag nakabasa na yung pagkakaisa ng pag-iisip, agad na ipaliliwanag yung pagboto at pagpili ng public official. Eh wala man lang sa guli-guli ng isang tablo na pagboto yung pag-uukulan dyan eh. Hindi. Hindi po ganyan. Kailanman, hindi natin magbabasa sa Biblia na ang tinutukoy ng isang tablo yung pagboto o pagpili ng mamamahalang sa bansa, din niya pinakikipagkaisa ang mga kapatid. No? Ang totoo, pag ginagamit na yung salitang pagkakaisa ng pag-iisip, ang tinutukoy, tandaan niyo yung mga talata, Filipos 2 hanggang 8. Kung babasahin yung buo yung mga talatang ito, makikita niyo na yung pagkakaisa ng pag-iisip na sinasabi, eh matutupad yung pangka magkakaroon lahat ng kapatid ng pag-iisip na gaya ng pag-iisip ni Kristo. Anong pag-iisip yun? Pag-iisip na nasa pagpapakumbaba. Kasi na ipalalagay ng bawat isa ang iba na mas mabuti kaysa kanyang sarili. Ha? Hindi niya titignan yung puro pang sarili niyang kapakanan. Hindi ang magiging akala niya pag-iisip eh, yung sa ikabubuti ng kanyang kapatid. Yun. Yun ang dila ng mga talatang ito. Hindi kailanman ang kahulugan ito sa pagboto. At ito, kung pag-uusapan natin yung salitang makikipagkaisa, ano? Oh, yung halimbawa, mayroon ng ready na dapat na gawin, makikipagkaisa ka na lang, eh saan yun? Pakinggan yun. Dito rin sa Filipos, hindi tayo lalayo. Sa kapitulo 1, versikulo 27, ganito ating mababasa.
gustong lamang pamumuhay ay maging karapat dapat sa Ebanghelyo ni Kristo upang maging ako ay dumating at kayo makita o wala man sa harap ninyo ay mabalitaan ko ninyong kalagayan na kayo matitibay sa isang espiritu na kayo'y mga kaisa ng kaluluwa na nangagsisikap sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Saan po magkakaisa ang mga kapatid? Magkakaisa ang wika kayo ng kaluluwa na nagsisikap sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Yan ang pinakikipagkaisahan. Diyan magkakaisa ang magkakapatid sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Ayun. Yung Ebanghelyo ng aral, hindi butuhan ito eh. Hindi butuhan. Magaman, ang mga Kristiyano mayroong katungkulang pasakop sa batas ng pamahalaan ng isang bansa. Mm-hmm. Di, walang nakasulat dito sa Biblia na kayo maging, o kayo makialam sa pagpili ng mga kandidato. At ang hindi sumunod, ipiwalag ninyo yung hindi susunod sa napili ninyo. Wala nyo. Kaya ka mabayan, kawawa kayo. Naanib kayo sa iglesyang dahil lang sa politika, ipiwalag kayo. Ha? Eh, alam niyo, dito sa aming pananampalataya, ganito. Sabi ko nga sa aming mga kapatid. Dito sa atin, hindi natin ipiniwalag yung walang pang-abulong. Eh, yung hindi nag-aabulong. Ang totoo po, dito sa aming samahan, dyan sa may Valenzuela, eh, meron dyang naanib na ang gusto niya raw na iglesia, eh, walang abon yan. Hindi ang gusto niya ng iglesia. Sabi ko naman, eh, pagka walang abon yan, eh, hindi totoo. Dahil sa Biblia, may abon yan. Kaya lang, hindi mo abon yan, pinagkukuha ng mga pastor ngayon. Na may kapunan, may laboratory pa, may esterilisis pa, meron pang, meron kang mga sites, meron pang mga building construction, may sa kapilya, may sa anibersaryo, meron etc. etc. Yep. Kapakatakot ng dami. Mm-hmm. So, sa Sabadista po, 17. Kapakatakot ng dami ang abo niya. 17. So, sabi ko gusto tao, alam niya, wala po, yung pong iglesia na sa Biblia, totoo, yung abo niya talaga yan. Kaya lang, yung nakasulat sa Biblia lang, ito natuto pa din. Hindi nag-i-invent yung pastor ng iba't ibang abo niya. Eh, kung kakayo, eh, kayo, hindi kayo nagtitiwala na talagang meron dapat na abulian, eh, para matuloy ang inyong pagsusuri. Kaanib na, no? Eh, sabi ko, o sige, walang abulian sa lokal na ito. Pansamantalang hindi kayo kumbinsido na merong abulian sa tinay na iglesia, huwag kayo mag-aabulian. Mahigit po isang taon. Eh, yun lang na dalawang taon. Binibistimuhan namin yung kapatid doon. Silang magpapamilya, nandun sila, sumasamba sila. Walang abon yan. Ayan po. At nung dumating ang panahon, magdadalawang taon, lumapit sa akin yung kapatid. Kapatid na Soriano, maunawaan ko na po kailangan talagang abon yan. Kaya gusto na po sana namin mag-abon yan. Tinanong ko siya. Eh, kayo ba, malinis na ang puso niyo na kayo hindi dinadaya sa iglesia ito. Ah, opo, sabi niya. Na napatunayan ko nga po, meron kaming destino, may pagsamba kami, dalawang taon, walang abulian, halos dalawang taon. Ayun. Kaya, doon sila na naalis yung burden ng no, tao, mga kababayan. Kaya kami, hindi namin dinitiwalag yung lokal na hindi nag-aabulin. Hindi rin namin dinitiwalag yung kapatid na halimbawa hindi makapasok sa kapilya dahil nakasinilas lang. Mm-hmm. Hindi mo kami kagaya ng Mormons na kailangan nakasapatos ka. Okay, before we continue, ano, medyo napatawa lang po ako dun sa sinabi po ni Brother Eli dun doon po sa Mormons na kinakailangan ay nakasapatos ka. And we really have the concept po kasi ano, na Sunday's best. So siguro because of the culture nga po na during Sunday, you have to wear your best. Ang ideya po kasi dyan is you have to be presentable in the eyes of God. Yan po siguro yung konsepto niyan. But anyway, gusto ko lang po ma-mention yung sinabi ni Brother Eli. Ano, konting recap lamang po. So yung emphasis nga ni Brother Eli na it's not about politics. Although if you think about it, sa side naman po ng Iglesia ni Cristo, they could also argue na, well, maraming paraan ng pagkakaisa ng mga
anak ng Diyos, at ang pagkakaisa sa politika is just one of the many manifestations of our unity. Kasi the idea, I think, is because we are a close-knit church. We are brothers and sisters in Christ. Yung siguro, ang ideya po siguro, syempre, is kinakailangan magkaisa tayo. Hindi maganda na may discord, kumbaga, hindi maganda na iba-iba yung ating pananaw sa ating lipunan, something like that. Maybe that's the rationale, kumbaga, ng Iglesia ni Cristo, mga ka-youth. But going back to what Brother Eli is saying, patungkol nga po sa isa sa Valenzuela po nila na lokal, ano, na hindi nagbigay ng abuloy, I think it's really good to at least drive home the point na it's not about the money. Although I find that interesting kasi kung sa maintenance pa lang po ng isang church, for example, church building, talagang you really have to pay for utilities, yung tubig, yung kuryente. I find it fascinating na yun ang naging desisyon ni Brother Eli, because in my mind, siguro pwede na yung particular lamang na membro na nagsabi na, Brother Eli, hindi ako naniniwala na kinakailangan natin magbigay ng abuloy. Maybe you could just make that person as an exemption first, ano? Pero hold the local. So I find that very fascinating, mga ka-youth. And it also shows to me the influence and leadership of Brother Eli in saying na isang local hindi magbigay ng abuloy for 1 year or more than 1 year, mga ka-youth. Pagkasinilas lang eh. Bawal pumasok sa simbahan ng Mormon. Anong klase iglesia at anong klase turo yan? Eh, ang paglapit nga sa Diyos eh, nabuti ko lang, wala sa pinagtao. Kung Biblia pag-uusapan natin, eh, kaya Diyos na lumalapit siya sa Diyos sa bundok ng Sinai. Yes, eh, sabi ng Diyos, alisin mo pang sa pinang iyong mga paa, sapagkat ang kinatatayan mo, banal na lupa, eh, naman mga Mormon, eh, pagbuta na kasi tatay, di ka pwede pumasin sa katila. Eh, kung ang bunga ng kahirapan, eh, wala kang pambili ng pinyelas, eh, may sapatos at nakapinyelas ka lang. Sa atin po, welcome yun. Kasi hindi naman yung pera ang sinatarget natin sa tao. Eh, yung mga iglesia, bawal lang nakatimera. Bawal lang hindi makabihis. Kailangan na nakabarong Tagalog ka. Wala lang makakain yung membro pang babarong yung Tagalog mo pa. Hindi ko matap makabihis na. Maayos kahit na ba yung kamiseta lang o t-shirt na panloob lang yung iba. Aba eh, malinis naman yan. Hindi mo kailangan din. Saka nakakita si Biblia na si Cristo sinabi sa miyembro na, eh kayo, yung mga nasisimit sa akin, nag-biscuit pa pa ba mo? Ba't ayaw lang? Totoo nga, eh, may magsumira yung naman libo ka tayo, eh, nagkagutong eh. Eh, meron bang may papakain, sabi yung mga puto, wala ko eh. Eh, meron yung kadalawang isda rito, pinamputin na pinapal, eh, paupuin niyo ka sila sa damuhan. Eh, hindi man kinailangan na meron mga upuan eh. Hindi, sa damuhan pinaupo ni Kristo. Ayun ang tagapagligtas ng mundo. Inaakay ang tao sa simple na pamumuhay. Miski din sa pagpapakain niya, simple lang, isda lang at pinatay. Walang sarsasarsa kung ano-ano. O, hindi ba? Pwede magpakain si Kristo ng litsong baboy kung gusto niya dahil naninilago niya, lumitaw yung baboy na wala. Pero, inakay at isda. Sa dalawang pagkakataon siyang nagpakain, pinapayat isda. Wala man pineapple juice eh. At hindi mo ba mga kababayan? Ngayon naglalarawan ng simpleng pamumuhay Kristiyano na itinuturo sa Biblia. Hindi extravagant sa mga kayamuan at kung ano-ano yung mga arti ng mga pastor ngayon. Kailangan pa nakabarang Tagalog ka para mapasok at na kapilya at mawal yung hindi nakadihis pagsasamba. Kailangan eh, nakaperni ng puti-puti. Si Kumaring Jacono at Jaconetta at Jaconisa at yung sabi ni Manu, Jaconetta raw at Jaconector. Kailangan nakaturno pang puti para maging karapat dapat na mapasok doon. O yun kay Arti lang na wala sa Biblia. At ang karamihan sa mga iglesia ngayon, kung magturo talaga wala sa Biblia. Ba't ko siya sinasabi na wala sa Biblia? Eh kagaya nun, nakabasa ng pagkakain sa pinatulog ng butuhan. Wala akong butuhan dito na sabihin ni Pablo ito. Pilitin natin yung talata. O, Filipos, 1:27. Ang inyong lamang pamumuhay ay maging karapat dapat sa Ebanghelyo ni Kristo. Upang maging ako ay dumating at kayo makita. E wala man ako sa harap ninyo, ay mabalitaan ko inyong kalagayan na kayo matitibay sa isa-isa espiritu na kayong magkaisa ng kaluluwa. Alin ho ang magkakaisa? Pag-iisip, kaluluwa, na nangagsisikap sa pananampalataya sa
Ebanghelyo. Yun. Doon na naging ang linggo, doon nabubulos ang pagkakaisang Kristiyano sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Pagkakaisa ng kaluluwa sa Ebanghelyo, pagkakaisa ng pag-iisip sa pagtalima sa kababaan ni Kristo, ay yun ang sinyo kami-kabinda. Pero sa hinagap at sa gumigunin sa San Pablo, wala siyang ibig sabihin sa Biblia na pagka magbubutukan, eh magkaisa kayo. At na pag hindi bumuto, ay titiyak kayo. Wala niya. Bakit? Eh noong yung panahon ni San Pablo, eh, ng mga nampahinan sa Kristo, wala kang butuhan yun. Wala kang butuhan yun sa pamahalaan. Ang totoo eh, yung pamahalaan yun, pamahalaan ni Cesar. O, alam niyo ba yung pamahalaan ni Cesar? O, authoritative rule of Cesar under the Roman Empire? Meron mong butuhan doon? Wala. Doon, appointment lang. Kung sino yung lagay ni Cesar, pwede, eh, susunod ka. Ayun, doon sa pamahalaan ng government ng ano, pinatagal na Roman Empire. Hindi naman democratic form of government na kinatamuhayan ni San Pablo para isipin niya na pag sinabi niya sa kapatid na magkakaisa, eh kayo na, magkaisa kayo sa konsehalo. Ay hindi na natin kung konsehal na kong bayan, ay titiwalag. Ayun. Kailangan magkaisa kayo sa pagboto sa ganito kandidato. Ay hindi ba natin kaya Danboy, eh, titiwalag. Wala yun. Wala ko sa lumpo yun. Sa hinagap ni Pablo, wala yun. Nang isulat niya ang mga talatang ito dahil walang in-exchange sa panahon nila. Okay, before we continue there, mga kayuti, very interesting and it really reminded me of the political history na inaral po namin sa university dahil Bolsa'y major po ako. Nalala ko, there's a very big difference between the Roman Republic at yung Roman Empire, mga kayuti. So, sa Roman Republic, if I'm not mistaken, dun po yung tinatawag natin na representative democracy. Merong eleksyon, merong pagboboto-boto, merong konsultasyon, pero dun naman po sa Roman Empire na kung saan yung mga Caesar na ang namuno. So, the political order was changed into a dictatorship, mga kayuthri. So, yun nga po yung sinasabi dito ni Brother Eli na during their time, walang ideya ng democracy, you know? Walang ideya ng botohan sa actual nila na uri ng gobyerno. But anyway, mga kayuthri, gusto ko din po ma-mention, ano? Dahil nga sa ideya ng humility, nasabi ni Brother Eli na hindi siya agree, of course, dun. And that is, of course, reflected to what he understood sa Biblia na yung extravagance, ano po, yung ating ideya ng laging luxurious, yung mamamahaling mga bagay. So, sinasabi ni Brother Eli na sa panahon nga niya Jesus Christ, di ba, mas preferred nga minsan na walang panyabak, walang sandalyas, ano po. And I do like that phrase, yung sinabi nga po sa Biblia na ano, you're standing on the holy ground. So itong parte po ng preaching ni Brother Eli, very all-encompassing, ano po, liban nga po sa kanyang pagpunan ng black voting nga po ng Iglesia ni Cristo, na mention dyan rin papyo, yung sa Mormons at iba pang mga sekta, mga kayutri. Oo, sa pamamahala, noon sapagkat sila nabubuhay sa ilalim ng gobyerno ng Imperyo Romano. Roman Empire. Itong democratic form of government yun. Kaya nung sulat ito ni Pablo, wala siyang inagap niya na ito gagamitin para ipantiwalag ng membro yung susunod sa gusto ng ministro na ito ginagamit, mga kababayan, ang pinakamalalim na sikreto niyan. Kaya binuo niyang pagkakaisa na yan sa pagbote para sila tinalain ng mga kandidato. Ha? Para sila ilapitan ng mga kandidato. At kasunod na rin ang maraming pabor na magagawa ng kandidato pagka kanilang binuhat sa kanilang pagsasama-sama. Sa amin po yung pagsasama-sama. Ang itinuturo namin pagkakaisa, yung pagkakaisang sinasabi sa Biblia. Kasi yung salita, magkaisa ng pag-iisip, ang kaunod ay magtaglay ng pag-iisip ni Kristo para maging isang lahat ng nagkakapatid, pag-iisip na may kapakumbabaan. Yung sinabi, magkaisa ng kaluluwa, saan magkakaisa? Magkakaisa sa pananampalataya sa Ebanghelyo, hindi sa pagbuboto-boto. At yung pagkakaisa, hindi sa lahat ng bagay ginagawa yan ang magkakapatid sa Iglesia. Na sa lahat ng bagay para papatulugin mo, pati sa pagboto magkakaisa, no? Sa pananamit lang ng mga Kristiyano, hindi naman sinasabi rito kung ano yung kulay. Hindi ka pang sabi rito, mahilig damit pagkadalaga ang Kristiyano ang magsuso. Mm-hmm. Mahilig damit sa unang Timoteo 2:9. Pero ano sinabi yung kulay dito na lahat tayo puti, lahat tayo asul, walang kulay.
Doon sa mga bagay na yan, hindi naman nakasulat, pwedeng gumamit ang kapatid ng kanyang sign judgment. Pakinggan niyo, mabasahin natin. Sa dos niyo, gayon din naman ang mga babae ay magsiganyak ng mahimhim damit na may katimtiman at tinaan. Ayun. Sa pananong niyo, may batas na gagalak ang babae ng mahimhim damit, matimtiman at mahinaan. Pero ano sinabi nito, anong kulit, anong pela? Oh? Well, pagkaya, sasabihin mo sa lahat ng bagay, dapat lang kakaisa sa lahat ng bagay. Eh, ba't hindi magkakaisa ng tela yung suot ng mga miyembro niyo pag sumasamba? Oo, di ba? Pagka pinatinog mo sa lahat ng bagay magkakaisa, eh, ba't hindi kayo pare-pareho ng ulang paglinggo? Oo. Kaya alam mo yung pagkakaisa, napakaraming bagay na dapat na maunawaan ng tao dyan, lalo na kung tungkulin yung salita ng Biblia, mga kababayan. Eh kung hindi sasabihin mo, kaya kayo nagkakaisa sa pagboto dahil sa lahat ng bagay, nagkakaisa kayo. Eh bakit yung mga bikol na miyembro niyo, maanghang ang ulam? Eh bakit naman yung mga imukano, mapait-pait ang ulam, pinapaitan? Eh hindi kayo magkakaisa rin sa pwento na yun, sa uulamin. Eh di ba? Hindi kayo magkakaisa rin kung anong pintila. Dahil may kalayaan nga ang tao. Meron gusto ng maalat, meron gusto ng matamis. Agaya ng mga kapantangan, karamihan na yung mga luto nila, may mga matamis-tamis, agaya ng umba, ng tusino, ng langgunisan, matamis-tamis. Pagdating mo naman sa Ilocano, meron namang mapait-pait, kaya lagyan ng abdo ng kung ano yun. O pagkatapos ay pagdating mo naman sa bandang bibi ng maanghang-anghang naman, o ganyan. Ang dapat natin makita, mga kababayan. Okay, mga ka-youthy, so dyan po natatapos ang ating episode ngayon. My understanding was, siguro may isang video or a radio program and then it was recorded kasi naririnig ko minsan yung recording sa phone or recording sa PC siguro. Anyway, mga ka-youthy, very interesting dahil of course this is related with the current political climate that we have. So alam po natin yan, ilang araw po nakakaraan. Actually, ang humabol sino? Si Willie Revillame sa filing ng COC nga po for the 2025 elections. And yung ating past video reactions was about yung standard, no? Kung sino yung dapat na iboto natin according nga po yan kay Father Dizon. And for this episode naman, still about politics and voting, yung ideya nga po ng block voting, BLOC voting ng Iglesia ni Cristo, which is popular mga ka-youth dahil ilang million po ang membership po ng Iglesia ni Cristo, and it is just sound judgment for a particular candidate na dapat mabango siya at dapat kaaya-aya siya na butuhin ng membership ng Iglesia ni Cristo dahil nga swing vote po yan, eh. Napakalaki bagay if makuha mo ang vote po ng Iglesia ni Cristo. So sa akin po, gusto ko pong malaman yung ideya nga po ng block voting on a deeper level. I am not sure if meron pong video na nag-explain po niyan mula naman po sa perspective po ng Iglesia ni Cristo. And if you have the link to that video mga ka-youthy, please share it with us sa Facebook po. Pwede niyo pong isend po sa amin as a private message or i-comment niyo po sa comment section below para po mapanood po natin. Gusto ko pong malaman yung perspective ng Iglesia ni Cristo, why it is important that they have block voting mga ka-youthy. And also, the decision in coming up with the list na dapat nabutuhin, ano yung mga standards na tinitingnan ng pamunuan nga po ng Iglesia ni Cristo. What can you say about this preaching of Brother Eli and his criticism na hindi tama ang pag-interpret ng ideya ng pagkakaisa? Dapat ang pagkakaisa is pagkakaisa ng pag-iisip na ito'y kay Cristo rin. Ang ideya dito is yung humility of Jesus Christ mga ka-youthy according kay Brother Eli. So as always, if you like these kinds of videos, please click subscribe. Kung hindi ka pa subscribe, libre po yan. You can also watch this video here, and if you don't like this video, you can also watch this playlist over here. And I'll see you guys next time. Peace. Bye-bye.